Hi guys, good afternoon. So today's vlog, maglilinis tayo ng motor. And at the same time, maglalagay tayo ng belly pan. So ayan na guys, ayun yung belly pan na nabili ko. Nabili ko lang yan for about 1,800. Customized kasi yung kulay niya. So, pero pag mga basic colors, oy whitey! Extra ka talaga. Whitey. Pag mga, nakikipaglaro pa nga si whitey. Pag mga common colors or like blue, black, yellow, or white, nasa 1.5 lang siya. Nabili ko lang siya sa Cubao. So if you want to order, just PM na lang. Then ito si pink. So bagong lagay ko ng sticker kasi nabasag siya. Naatrasan ako ng truck. So ayan. And converted na din siya is converted ng gulong ni King. Ano ba yan, Whitey? So Whitey, wag mong galawin yan. So ayan guys, maglilinis muna ako ng motor. Whitey, is done. Whitey, is done. Maligo ka. Ako lang nito guys, nagpintura. Whitey, is dyan. Ay. So converted na to into sniper. So ayun, belly pan ikakabit natin. Linisan ko muna siya bago ko ikabit. So ayan guys, tapos ko na siyang sabunin. Sinabon ko na siya, tapos na, and kakabit ko na ngayon ang belly pan. So ito guys yung gagamitin ko na screw para sa aking belly pan. Ito yung sa kanan na side. Binutasan ko lang siya dito. Ito yung butas niya. And dito sa ilalim, sa harap, may butas. Para shoot. Make sure na parehas lang yung butas nila. Ito. So, we'll try to... Whitey! Ayan. So, next screw sa baba. Whitey, alis dyan! Eksaya na ka rin eh, no? Alis dyan, yung buntot mo, tutukin ko yan. Hala. Sira tuloy. Ayan na siya. Make sure na meron siyang tawag nito, washer, para hindi nagagasgas yung niya. Yung mismong belly pan.
Ayan siya guys, so plug and play lang siya. Ayan, yung unang screw. Dito tayo sa left side. So ayan. So pag hindi siya kasya, medyo tatabasan nyo lang ng konti yung ditong part and ditong part, kasi tatama siya dito sa may allen, sa may tornilyo niya, and babawasan nyo lang ng konti dito. Tatama kasi yung ano niya, tatama siya pag inapakan yung shifter. So para makabuelo yung shifter niya, then make sure na lapat siya. And dito sa kabila naman, so ayan, okay na siya, na-fix na. And tinabasan ko lang ng konti, binawasan ko yung sa may pipe kasi hindi siya tugma nung hindi ko siya binawasan. Ayan, okay na siya. Isang screw lang. Ayan, depende, diskarte nyo na kung paano nyo ilalagay siya. Pwedeng dalawa, pwedeng isa lang dito. So ayan. Ayan na siya. So ikakabit ko muna tong isa. Whitey! So ayan. Ayusin ko na. So ito yung isa pang screw. Mga ano lang siya, 1.5 inch. Ayan. May kasamang washer. Uy! Ayun dalawa. Hindi pinatigil. Kung dalawa kasi makulit. Ayun o. Stop, Whitey. Dalawa ka dito. So ayun. Nakamitin nyo lang itong allen ko. Whitey. Konting push lang siya para mag-fit. So ayan na siya guys, fit na siya. So ito yung binawasan ko kasi tumatama siya kapag napakan. So ayan, okay na siya. So ayan na guys, look. Tadaan!